Hello Edmundo. Apin yung oras ang gudi ka malagawi doon. Dagit anak mo awan dapay. Di yung malamo gapon nun, napipiapay dyan manok tamuda gapon. Nirabi ka malata nga agbarbartukon. Agi, ayam TML nga mo man irasun-rasun ta, mabaling ka mga ayam tibalay. Nirabi ka nga nabarbartuk lakay. Baga mga nasapa kagawid tatatakwa, nakanaitis nak. Hindi namin sa nga rabi, alas 3 sa parbangon ka nga nagawid. Di ba kinyam, di namin sa nga rabi, lakay awang pantikong kung nagkinyam, yung sumba mo, gumatang tano bigat, kunam. Na estilo ka data, ay nga kwa, bobra am kinyak. Manong nga tawon na nga na pukaw, ag sublak itong malay Londonon. Imbes nga pagungarap ko mama, tinay Chinese pechay ko dito Pilipinas, ka awang mo lata. Si kama lamang idurdurong kinyak nga makikamalala. Makikamalala, aklat tandap no kwa. Mapakinabangak pa dati Chinese pechay ko. Kalakalan at isabalin. Ta awang maserbim nga asawa. Da talaga rin ti kuwan. Ti maaramid mo kumamakinya ko. Basit lat inumiming Padasa magawid dito yung nabarbartag takwa. Kartibag tatakwa, latag mo. Nirabi ka malat nga kastan. Di ka malagawid yung kuha na limpyo dito yung balay. Ni serbi na dati balay nga papaaramid ko no kasta. Alis to ang tagawid no ang kagawid tataka kwa. Hana nga sangpatan dito yun. Sumuro takong kinikwa. Sige adi.